this as early as possible. Tama ka nga naman. This is a Claude. This is a Ling. Damage after damage after damage for the side of Alter Ego. So Rob Luna, let's go. Mid. Ang ganda nung ano, Jin? Selena. Ano yung maganda? Ang ganda nung ginawa nung ano na ni Few and Aswel dito ni Lusty. Kasi hinanap nila kagad kung saan pupwesto yung Hilda. That's the reason. Dapat ang kukunin ni Karl was the orange ba. Pero na-spot out nila si Leo Murphy papunta doon sa ibaba. Switch agad doon si KarlTzy. Kinuha niya yung purple. So ngayon, sayang yung rotation ngayon dito ni Leo Murphy. Sayang nga yung rotation, no? Kasi nasay ko si Leo Murphy eh. Oo. Akala niya kasi dyan magsa-start ang Bren, so madidelay ng onti ngayon. Pero siya ang delikado rito ha, dahil papansinin siya rito ng mga tropa sa Bren. Nagkamali ng ikot dito si Leo Murphy habang si Yam mapapasok na. Nice! First blood para sa side ng Bren. And ngayon si Yam, napagamit ka agad ng Purify. Ibig sabihin dito, Rob. Naku! Walang Purify dito si Yam. Ibig sabihin, pwedeng atakihin to ulit mamaya. Pwede rin siya ritong ano eh. Yung poke kasi nito ni Flap TC dito sa backshot. May hirapan din tong ano na to eh. At alam mo naman, ito na naman. Gamit niya na naman dito yung Esmeralda ni Yam. Si Esmeralda. At saka, men, naisusulat na eh. Oo nga. Kapag may Esmeralda, kakounterin mo lang ng backshot. So naku po, pwedeng tagilid nga. At tagilid nga sila yun. Nasaan na yung D? Nasaan na yung TP? TP ng TP kasi si Leo. Yung Murphy eh. Nasanay ata sa pagpindot ng TP, Kuya Rob Luna eh. Hindi na napipindot yung ibang skill. Ito ngayon yan. Medyo naka-cheppy ng konti doon yung Esmeralda. Cheppy lang. Pero maliit, lang yun eh. Konti lang yun. 10 gold, 10 gold. 10 gold, sa'yo na yun. 10 gold, pwede. Tumatalo ka naman sa pader eh. Pwede. Easy ka lang, Kuya Rob. Easy ka lang pala. Wala na bang easy-easy? Walang easy-easy. Laban na to. Si Flap TC dito, saka si KarlTzy. Kinukuha na yung turtle. Okay, 2K ang buhay ng turtle dito. Pero mapupunta yun. Of course, kanino pa ba? Kay KarlTzy. As KarlTzy will go in with the Phantom Execution. Yam is now at low mana. So wala na siyang pang shield dito. And now, Bren, makakuha ng tatlo. Sabay may sipa pa. Nako, may nagdagulo. Si Udil na matitira. At mukhang pinagsasapak-sapak na siya. Lusty coming in, pero may trap na makukuha as Team Bren Esports will just back away. Few will also flicker out. Magulo ang nangyayaring situation dito this time, but that is control para sa side ng Bren Esports. Ang ganda rin kasi nung timing na yun, Manjin eh. I mean, yun yung time na kumukuha ng purple buff doon si Chellyboy. So medyo awkward sa kanila yun. Pero kung iisipin mo, that's definitely a 4v5 situation, or rather 4v4, dahil yung dalawa dito sa may top lane, talagang ano lang eh, nag 1v1 lang dito yung Claude and as well itong Farsa na to. Pero kasi ang nakakatakot dito, yung kalamangan natin with Bren. Inisip natin kanina, Alter Ego, they have to win the early game dahil nandito sa kanila itong Hilda na to, na pahihirapan mag-farm dito si KarlTzy. Pero so far, it's all about Bren Esports bringing the fight dito sa mga miyembro ng Alter Ego. Every time in the mid lane, no? Para bang hinihintay nila si Leo Murphy dito mag-invade instead of Bren invading. Yun ba yung nangyayari dito, Rob Luna? Kasi mukhang ganun nga. To the point na pinapanish nila itong Hilda. And mind you, Rob Luna, hindi naging successful ang Hilda right now sa M2. Yung mga ganitong place ng Hilda, hindi. Nawawala, napapanish. Oo eh. I may say na kabisado na rin ng ating mga players on how to play around yung aggression na binibigay nito. Parang ang nangyayari na lang dito sa Hilda, parang nagiging vision na lang siya. Oo, nako po! Alam mo kung may vision ka, dapat meron ka ding mission, pero hindi yun nagawa dahil nandun yung sipa na para sa side ng Bren. Habang si Yam nandito sa bandang gilid, lima ang Bren nandito, tinamaan sila, but that is the Predator airstrike coming in from Ribo. And now, Chellyboy na paggamit ng Tempest of Blade, Pai nandito sa bandang gilid, pero let's see kung may damage output pa siya. Mukhang wala pa dahil napa-BMI out na. Yam is down, 16 seconds. 5-0 ng mabilis para sa side ng Bren. Bad news yung ganong klaseng teamfight na yun, Manjin. Alam mo kung ano nangyari? Ano yun? Ginamit niya yung Tempest of Blade, tinamaan niya doon si Flap TC, nag-revitalize lang siya doon. Hindi pa enough damage dito ni Chellyboy. And now, Leo Murphy, alam niyang nagtaturtle pero wala siyang magawa. Oo nga eh, parang kumbaga binisik lang ng Bren, revitalize lang pala ang kailangan, tol. Oh my God, ito na. Pero ito ha, meron pa namang sabihin na natin contingency plan, ang Alter Ego. Sa taas, meron sila ditong Claude. Pero ngayon, pansinin na yata to ng mga tropa natin sa Bren. Kumbaga may insurance, no? May insurance. Pero kasi Kuya Manji, pag di ka nagbabayad ng insurance mo, nakaka-cancel yan eh. Tatagilid ka din yan eh. Tatagilid talaga yan. Sisingilin ka ng agent mo. Naku. At ngayon, sinisingil na yung Alter Ego. Nandito na. Para dito sa laban na to, 1 kill per minute. Ang galawan this time ng Bren Esports, 80 seconds for the next turtle. Chellyboy now completing the Raptor's Machete at 5 minutes. But look at the items of KarlTzy. Now finally going probably for the Heptasis first item dito, Rob Luna. 3-0-2. 5 kills, 100% kill participation kagad para kay KarlTzy. Saka ang pinakamaganda rito is the itemization dito ni Flap TC. Ay! Ayun lang, nataspi. Oo. Nakuha doon si Ribo. Going back into the items, the blade armor kasi dito si Flap TC. That actually cancels here the damage coming from Pai and Aswel with Chellyboy. Kung baga may mga return damage tayo. Ito na naman si Yam! Okay, Yam. Medyo nasasanay na ng onte. Parang natuto na maglaro ng natuto na mag-Esme kasi medyo ano eh, medyo second game na kasi. Oo nga. Noong mga nakaraan niya kasing games, puro Yuzhong. Oo, so here we go. Delikado si Lusty rito ha. Okay, this is the main target of Alter Ego. Getting the side lanes rather than the mid lane kasi nalulugi sila sa damage output kapag kalaban nila si KarlTzy. So lumilipat sila dito sa top. Pero sabi ni KarlTzy, sige, lilipat din ako. Dahil yung Cyclone Eye ay tumama doon sa bandang taas, lumipat ng ating camera. There you go. Blazing duet para kay Pai dito. At bitin pa yung damage output dahil inapangan ni Flap TC at na-poison siya doon. Leo Murphy now chasing Few, but that is Yam missing that ultimate pero mukhang okay lang dahil tumama naman dito yung Stardust Dance. Flap TC, no ultimate yet, but still, it's okay as Leo Murphy will also die out. There you go, two heroes falling down on the side of Alter Ego. No, ang ganda ng pagkat doon ni KarlTzy pero mukhang hindi pa yata tapos ang bakbakan as Flap TC stunning Chellyboy. Nako, ito lang yata unang makikita natin yung gulong na humahabol ng Ling. Ang gulong ng Pilipinas, Kuya Rob Luna. Flap TC showing up to this game. Sabi ni Flap kasi, alam nyo, hindi lang naman si KarlTzy ang bida eh. Ako nga si Scottie Pippen eh. Yun na nga. Ako nga si Dwayne Wade ni Lebron eh. Saka kung iisipin mo ha, walang makapag-burst dito eh kay Flap TC. Kay Flap TC. At kumbaga akala natin si KarlTzy ang nagdadala ng bola dito pero because of the fundamental tankiness na meron si Flap TC, hindi makalapit ang Alter Ego, Kuya Rob. Totoo. Pero ito, Bren Esports, kailangan nilang ituloy-tuloy itong aggression na to. Alam naman natin that this player, yung mga heroes ng Alter Ego, sa most nagsiskill talaga to going into late game. Kailangan pang i-apply nila yung mga pressure dito. We only have 2,000 lead. Hindi pa natin nakikita talaga yung full potential ng ating mga teamfight as Flap TC. Siya na mismo, zinuzone niya rito. Look at Odile, walang magawa doon sa gulong. And that's gonna be the TC Brothers! Kung merong Splash Brothers, meron ding TC Brothers. There you go! Yam! Pulato dito! Pero wala ka na dragon, Kuya Yam! Lusty and Few, ang old school players. Hinabol, nag-zoom in yung camera natin. Talagang gustong ipakita kung paano, gaano nahihirapan si Yam. Pero si Pai na lang lumipat yung camera. 9-3. It's now Bren Esports controlling and dictating every team fight of this game. But still, 1K lang ang kanilang kalamangan, Rob Luna. Oo nga, sumasabay pa rin naman dito ang Alter Ego in terms of the farm. Ribo here is about to kill. Pero nandito si Few ha. Walang takasan dito, Chellyboy. Pero ito, tinitignan ngayon dito as Lusty spotting out kung saan mag-flinch poise dito ang Ling. Okay, so medyo that was uncalled for para dito sa side ng Bren Esports, lalo na si Chellyboy dito ay nakakuha ng onting kills. Para bang nasapian ngayon si Chellyboy ng ano eh, ng kakaibang demon eh. Para bang nasa kanya ngayon ang pag-asa sa side ng Alter Ego. Kasi kung iisipin mo, Rob Luna, hindi pa namamatay si Chellyboy at nakakakuha siya ng mga crucial picks. Saka ang ginagawa kasi dito ni Chellyboy, talagang pinapasok niya si Ribo onto the backlinks. Kumbaga, hindi niya hinahayaan na mapop ni Ribo rito ng kompleto yung kanyang feathered airstrike. Oo, pero yun, speaking of pop, yun na sinipa. That is the Selena. And now, Chellyboy, can he take the kills? Wala pang mga ultimates dito ang side ng Bren Esports. But let's see. Yam, pumasok, pero let's see kung kaya niya bang i-out-sustain. Mukhang hindi na. Mukhang hindi na Bren talaga. Bren Esports actually getting 3 kills, Rob Luna. Yun na nga eh. Pero pa si Leo Murphy, parang dito na nga lang kumukuha ng pang killing spree dito as 2 members dito ng Bren Esports. Pero medyo somehow kumukunat-kunat na rito. Pero meanwhile, ito backlane, Pai, delikado rito. Okay, Pai, nako, napalaban si na Lusty dito. Hindi umabot si Lusty, pero may flicker out siya. Weather airstrike coming in, the zone is real. Chellyboy, inaabangan si Ribo dito. Ribo, he has the wings by wings. Lusty will TP out of this situation. Sticky situation, I mean. Bren Esports sa palaban na lang dito. Sinakuya KarlTzy. Pero ang lupit nalaga ni Karl. Dumudge. Nice dodge by using the Torn Draws, and Bren Esports will survive. This is a highly competitive talaga man, Jane. Kung nakikita mo yun, ang daming mga skills na mga dinadodge ng ating mga players, but Leo Murphy here, we na one-on-one ngayon dito ni KarlTzy, but Odil's arrow will not hit, at ayun na nga, nakuha siya doon ni Lusty. Ito nangyayari ngayon dito for the side of Alter Ego man, Jane. Ano? Hindi nag-make sense dito yung Selena ni Odile. Ang nangyayari na lang siya dito, taga-trap na lang. Tagapana na lang. Tagapana. Taga-scout na lang. Oo, look at Yam. Ito na naman. Aray, ayun na naman at tinamaan. Si kaibigang Yam. Wala ka na atang takas dito, but Yam will still survive with the shields. Pero change target! Change target! Sabi ka, akala siguro ni Chellyboy, si Yam yung target. Oh no! Pero hindi, marunong naman kaming mag-change target. Ano bang akala mo? Ano ba yun? Hindi naman kami auto-attackers lang. Ginagawa kaming kids. Oh, ano ba naman yun? Oh my germ. Pero ito ha, this is gonna be the best scenario na pwede tayong to make ng Lord. Pero i-hold muna yun ng Bren Esports as they go for the members of Alter Ego. Here we go, Leo Murphy now falling low at yun yung stun. Bam. Of course, of the cursed bro. And now, Bren Esports taking this Lord, taking this free level 1 Lord. Nakikipag 2-on-2. Ngayon si Few, pati si Flap TC kay Yam dito. But one revitalize lang ang kailangan nila to sustain. Free Lord. Once again, hindi pa pala kinukuha. Excited ako masyado, Rob Luna, dahil sabi ng Bren, lalaban pa tayo dito. Udil is the main target, and Udil, parang vision na nga lang, napa-flame shot pa. Udil, naku, nakita mo yung ginawa. Ibang klaseng ginawa. Triple kill! Masabit siya kayo! Imenyak mo pa nga! Pero kalma lang, grabe yung pinakita ni KarlTzy doon, pare. Oo. Pero alam mo, Manjin, ang pinakagusto ko doon was the decision dito ng Bren Esports to cancel the Lord. Malayo pa naman doon yung Ling, pero lumabas na kasi yung purple buff ng Ling. So they want, gusto nilang man-neutralize si Chellyboy dito. Kahit na hindi nila makuha yung Lord, di pa naman luminous yun. They went doon sa mga members mismo ng Alter Ego, and from there, mas lalong lumayo yung lamang dito ng Bren Esports. But I may say, Alter Ego, kahit paano humihinga pa sila dito. Pero ito si Chellyboy, kailangan niyang mag-ingat. Yeah, kailangan na mag-ingat ni Chellyboy. Chellyboy knows this. Rob Luna, he knows na pwede siya ma-burst down. And of course, the tower in the mid lanes is still alive. So now it's a battle with retributions. Pero ngayon pulado si Udil. Udil will garote out. Pero nakuha ni KarlTzy dito. Yung Lord, mas malupit mag-retry. And legendary na din. Wala na tayong kailangan sabihin pa, Rob Luna. Hindi mo pwedeng ibigay ang Lancelot kay KarlTzy. Carl, tusok na nga ang tawag sa kanya ng kanyang mga comrades dahil dito nakuha nila yung Lord. 12 minutes in, lamang na lamang ang Pilipinas para dito sa ating laban. Tignan mo naman yung KDA na yan, tol. 12-0-5. 12-0-5 is real. And mukhang itutuloy-tuloy pa. Chellyboy, wala na magagawang damage. Naku, pinagpapawisan na. Pinagpapawisan na. And Leo Murphy, nasa na yung TP? TP pa. Naku, Alter Ego, I don't know kung paano pa sila kakaambak dito as this score 18-4, mga tol. Paano na ang gagawin dito ng mga Indonesian squad as the Lord is going in mismo sa babang tore ngayon ng Alter Ego. Nagulat ako, Rob Luna, na level 2 Lord pala yon. Nag-charge in, kalahati kagad yung tower dito para sa side ng Alter Ego. Pero let's see kung makakapag-depensa pa sila. All of the lanes right now ay pumapabor sa side ng Bren. Pero nakakapara kay Lusty dito. Counter go! Ito na nga ata yung final team fight na hinahanap natin. Raptisi nandito sa batang likod. Nagkatabi-tabi naman ang Alter Ego ngayon. Chellyboy, nag-ahabol ngayon. Pero ang unang mawala is of course Few. Nice initiation from the ultimate of the Esmeralda. But si Leo Murphy, naku, napalalim ata. Napalaban ngayon sila Chellyboy. Few, pop the feather strike. Pero ayun na nga, KarlTzy, mas magaling ako mag-espada sa'yo. And with that, Chellyboy is now down! Humahabol pa kasi, tol. O sige, sabihin na natin dito na medyo natulak nila, na-show off nila doon. Pero okay naman na yun sa Bren Esports. Kumbaga nakuha nila yung torre doon sa ibaba, na-show na nila yung mga minion waves, and somehow yung gitna, malapit na rin tong mabasag. Pinilit pa ngayon dito ng Alter Ego yung fight na yun. That's one of the reason kung bakit napitas pa doon si Chellyboy. And now, Manjin, we're going into our 15-minute mark with the 10,000 lead. Ang nagiging problema ngayon for the side of Alter Ego Ego. Itong si Chellyboy, hindi na makakuha ng kanyang buff. Nahihirapan din siya kumuha ng damage output dito. Kailangan niya yung setup ngayon. Of course, Yam with the Falling Star Moon. And now, Lusty coming in with the Jeet Kune Do. Here comes, of course, the Shield Unity. Plus the legendary movements coming out from KarlTzy. 14-0 yan, Bobby. And Bobby! Naku po! Double kill! Mukhang lista na to, Kuya Manjin. Dalawang miyembro dito ng Alter Ego ang nawala na ngayon. But Chellyboy is trying dito sa may bandang baba. Sinusubukan pa nilang mag-push dito, mga kaibigan. Pero itong top lane na to, delikado to, tol. Ito mangyayari dito, Kuya Manjin. Ano mangyayari dito, Kuya Rob? Sasandwichin nila to, itong mga members dito ng Alter Ego. Sandwich method na, Pilipinas. Mukhang nagdidiwang at nakangiti na, sina tita at sina lola. But look at this, in the mid lane, if you're gonna look at the minimap, Chellyboy just doing Ling things. Doing the split push technique. Bren Esports, napilitan sila mag-back dito dahil they know na hindi nila kaya tapusin because of the splitting push na ginagawa ni Chellyboy. Ito yung tunay na disiplina talaga. Disiplinang Pinoy talaga to, Manjin. And look at the items dito. As Chellyboy, di mo rin pwedeng basta-basta yun eh. Halos kompleto na rin naman yung kanyang mga items dito. He only needs, sigurado, Demon Whisper. Pero look at Core, lock item na tayo dito, mga tol. Ang hinihintay na lang naman natin dito is mag-respond yung susunod na Lord. Or, pwede siguro makakuha tayo dito ng a certain pick-off. Nakita nila dito yung Esmeralda into the map. May sipang magaganap dahil si Lusty dito, pinupunta-puntahan at ginugulo-gulo rito ngayon ng Esmeralda. Pero look at that. Ang sagot ng Alter Ego dito, mag-split tayo. We do have this Hilda. Pwede tayo makakuha ng mga vision, ng information dito sa side ng Bren Esports. At magkahiwala yung Link sa ibaba, sa taas naman yung Claude. Pero ang tanong, kaya ba nilang gawin yon as the Lord already respond? Ang ganda ng pinopoint out mo dyan, Rob Luna, no? Natutunan na ng Alter Ego dito na kailangan na lang nila yung split push technique. Kasi they know na hindi na nila kayang lumaban ng 5-on-5. Natutunaw na itong makunat na Hilda kanina pa, Leo Murphy, tumatakbo na siya habang pumasok na nga ang Pai dito na si Claude. Pero in Blazing Duet, hindi pa rin enough yung damage output. Yam, nastan siya dito. But KarlTzy, nako, ginagamit po yung kanyang minions. Bren Esports will now be alive and will reset. At mukhang tatargetin na ang level 3 Lord this time. It might be. Ang masasabi ko lang dito, naubos ngayon dito yung mga ulti na manggagaling from Alter Ego. Somehow, Bren Esports, nire-respeto talaga nila rito yung comeback potential dito for the side of Alter Ego. Kanina, nagkaroon ng magandang Tempest of Blade doon si Chellyboy, regardless na hindi siya nakapatay doon. Pero ito, Yam dito nahuli ng Imperial Justice at mukhang may sipang magaganap. Masipa talaga yan, ha? Meron silang Dorance dito, kailangan mag-ingat na yan. Pero si Chellyboy ang main target. Chellyboy? Okay, medyo na. Si Boy Pader na naman, sinipa. Lalong dinikit sa Pader. Yam coming in. Tela movements coming in from Yam. But now, Chellyboy, man, Rob Luna, mukhang nagiging effective itong split push technique na ginagawa ng Indonesia. Totoo yan, totoo yan. And we talk about this during the draft na medyo scaling yung heroes ng ng Alter Ego as this Claude is somehow medyo nagiging online na sa Chellyboy. Mukhang makakakuha. KarlTzy papasok dito. Let's see. Yung camera na kay KarlTzy. Inatake si Chellyboy. Meanwhile, si Pyro from Karl. Look at the minions in the top lane, Kuya Rob Luna. Mukhang tatapusin na ata. Dito, Nick